3 minutes cooking lang po. Okay na. Hello po! Samahan niyo po akong magluto ng sinangag. Homemade langganisa po ito. Tanggalan ko lang ng punang balat. Isa lang po. Isang perasong green bell pepper. Ang dahon ng sibuyas. Bawang po. 37 grams carrot. Sisimulan ko na po. Tapos ko yung kalan. 1.5 tablespoon lard ng longganisa. Pagka lumabas na po yung aroma ng bawang, pwede na po natin isunod ang carrots kasi may katigasan ng carrot. Natin halo-halo. Lagay na po natin ang bell pepper, chicken powder, paminta, salt, 2 cups na kanin. Halo-halo lang po hanggang maghiwa-hiwala yung kanin. Yung kanin po kasi dito sa Japan, medyo managsit po. Kaya mahirap po siyang paghiwa-hiwalayin. Itoin po natin mabuti. Ito lang po. Tamang-tama ang lasa. Yung pong white onion, yung dulo. Yan. Isunod po agad natin ang egg. Pang 2 tao na po ito. Okay na po. I-off ko na po yung kalan. Ito na po ang ating sinangag. Meron po ako ditong kape. Yung kamay ng sinangag. Ayan. Yum. Ang sarap. Minsan lang naman po tuyo. Itong tuyo po, dito ko lang ito nabili sa Japan. Sausaw sa suka. Gusto ko po yung may sili ng konti. Wala mo ng diet. Ang sarap. Thank you for watching po.